Oh, ito yung fair lady na nilibig ni Kaswabe Rico nung nakaraan ah. Ito pala sa personal, no? Grabe. Uy, Kaswabe Kubid! Uy! Nani? Ang ginagawa mo dyan? Lah, ikaw kamo na ginagawa mo dito. Inagitingin ako ng sakyan. Naku, yan, natapos na natin sa vlog yan. Dapat GTR tinitingnan mo kasi marami tong hidden facts. And alam mo ba, nagpa-quote ako kanina ng GTR kay Sir Glenn Mendoza at nagja-janitor ako ngayon para meron ako pang 20% down payment sa sakyan na to. Grabe pala talaga yung sipag mo, Kaswabe, no? Parang janitor ka, kailangan nakasalamin ka talaga. Syempre, kailangan nakaporma tayo para sa mga subscribers natin. Kaya pala, nagkatrabaho ka na ba sa Nissan, kaya ganyan yung suot? Ito. Ano ka ba, Kaswabe? Alam mo naman, it's a special day. Bakit ikaw? Teka lang, para may bago rin sa'yo. Tingnan mo. Lah! Oh! Ba't nagbigla nagbago ka? Hindi ko alam, iba yung suot ko kanina pumasok ako dito ha. Grabe ka. Natatakot na. Mga Kaswabe, welcome to the channel. It's me, Rico Barrera for Rico Suabe Channel, where we make exclusive contents, mga luxury rides, sports cars, muscle cars, JDM, supercars. On today's video, we have here the Titan from the land of the rising sun, Japan, the Godzilla of all Japanese machines. Ladies and gentlemen, Kaswabe, it's the 2020 Nissan GT-R R35. Mga Kaswabe, let's begin! Unang-una sa lahat, gusto natin magpasalamat sa Nissan High Performance Quezon Ave dahil pinahiram tayo ng isang 2020 Nissan GT-R. For more information, please contact Sir Glenn Mendoza. Mga Kaswabe, tinanong ko kayo, ano ang gusto nyong maging susunod na sports car ng isang Rico Suabe? Ang sagot nyo, isang Nissan GT-R. Maraming naging option, pero ito pa rin ang nagwagi. Everyone's favorite. Yung nireview natin nung nakaraan, mga Kaswabe, it's a 2017 stock model and 2017 modified. Ano nga ba ang tunay na difference ng isang 2020 GT-R? Kung ako sa iyo, mga Kaswabe, tumuto ka lang dahil marami itong hidden facts. Tinawag nga palang Godzilla ang R35, no doubt, dahil etong sasakyan na to, even mga supercar kaya na may pagsabayan. Ang unang tumawag nito ay yung mga Australian. Noong 1990s, nagkaroon ng isang Australian car competition which is kasamang R35. The R35 destroyed everything on its path. R32 is the godfather of all Godzilla. That R32 belongs dun sa pamilya ng Skyline. Pero pagdating ng R35, it's a different chassis. Mana-mana lang yan. Kaya for me, this one is a Godzilla. Pag kumain ka ng isang buffet, lahat ng ulam pwede mong kainan, pero ang GT-R, hindi siya pwedeng mawala sa isang menu. This has the capabilities of being a supercar. 0 to 100 is 2.9 seconds. Also, because of its twin turbocharged engine. Ganon kalupit, mga Kaswabe. This one is an 8.9 million pesos. What will you get? Ano nga ba ang capabilities? Anong klase ng performance meron ito? What kind of features? What kind of looks? Yan ang kailangan mong abangan, kaya huwag kang mawawala, Kaswabe. So hindi na natin ito pinapatagal, bibigyan natin to ng isang ultimate review. First time in our channel, Suabe Car review of exterior, interior, sound of its exhaust, engine bay, Choba feature, Suabe Car feature. Di na natin papatagalin, let's begin. Ang init, Kaswabe, tayo na nagsara ng Nissan Q-Up. Anyway, welcome sa front fascia ng isang Godzilla.
This is your Godzilla mount. Nag-increase ng size ito, 20%, laban dun sa previous model na 2016 hanggang makalipas pa. So, facelifted plus 20%, you can see, ito ang tinatawag na V-Grill, then your GTR badge, meaning to say, go to Rico Suave. Charot lang. Ang ibig sabihin nito ay Gran Turismo Racing or Racer. After this, we go down. This is your maximum cooling or downforce. This is the lower grille ng GTR R35 and extended lower lip spoiler. Ito ang naging isang difference pa rin. Mababa ang ground clearance para saan yan? For downforce. Pag nag-top speed ng 315 kilometers per hour, kailangan manatili siyang pinupush sa baba. Pwede kang mag-ihaw ng marshmallow, ng hotdog, ng liempo, okay? So this is your V-Grill Godzilla mount. We have here additional bodyworks. It's a piano black. Dito sa lower lip spoiler, this is the trademark headlight of a R35. Ito yung korteng lightning ni Zeus. Tinimpla ni Zeus yan. Charot lang. Ito ang tinatawag na super wide beam multi-projectors. Ang dami oh. Kita mo yung projector lamps. This one is your turn signal. Lower marker lights for fog lamps. Then meron tayong vents dito sa lower bumper. Bad thing nga lang dahil fake ang vent dito sa harap. Hood ng R35. Nandito ang bodyline from V-Grill. It's a continuation. Okay, kung makikita mo, it's letter V. Para saan yan? It's for aerodynamics. Meron kang hood vents for cooling sa isang twin turbocharged engine. Diretso po yan, punta po yan dun sa turbo. Rain sensing, ang wipers. This one is very perfect sa aerodynamics and kung makikita mo, ang nose line ng R35, very pababa siya. Okay? To slide the air. Dito naman mga kaswabe, dadalhin kita sa rims. This is a forged alloy wheel. Ang size ng tires natin is 255 ang width, 40 ang sidewall, and 20 inch ang diameter. As you can see, this is a monoblock brake caliper. It's a Brembo braking system with a combination of ventilated rotor disc. Meron siyang mga butas-butas doon. Para saan yan? That's for maximum cooling. Para pag nagkaroon ng sudden stop, malakas ang force ng braking power. Machine finish. So napakaganda. Ito ang isang changes na meron sa isang 2020. This is a Dunlop tires for performance and road rage. You have here a functional vents sa likod wherein lalabas yan dito kaswabe oh. Nakikita mo to? This is a functional side vents. Then GTR badge. Very sexy ang side skirt. We have piano black side skirt. Dito, flared out siya. Pagdating sa gitna mga kaswabe, biglang papasok siya doon. And again, very sexy. Flared out na naman dito sa dulo. You call this the floating roof design. Kulay black yan. Sa Giant kaswabe, hindi yan binago. This is your window. Napakalaki ng space. Unlike sa akin, medyo maliit talaga. Ang tawag dito mga kaswabe is yung flush mounted door. To open this door panel, very slick ang design. Pipindutin mo rito, then bubukas yan pag ganyan. Dahil pag meron raw ditong handle, nakakabawas raw ng 2 horsepower. Dito, flared out ang rear fender. Napaka-muscular niyang tingnan. Dito kaswabe, it's 285 ang width, 35 ang sidewall, 20 inch ang diameter. Monoblock, brake calipers for ventilated rotor disc. May mga slotted siya ng mga circles. May lumalabas kasing aircon dyan for cooling. Charot. Another bodywork dito sa rear bumper. Merong mga vents dito, kaya lang it's not functional, sad to say. This is a marker light. We're in for safety. This is the rear end of the R35. Napakalapad ng kanyang spoiler. As we go down, this is the trademark halo lights ng R35. Pag nakita mo to sa gabi, susundan niya ng mga mata mo. Bakit? May in love ka sa itsura ng halo lights. This one started nung R34 hanggang ngayon nag R35. Sobrang tasteful ng rear lights ng R35. Sinister looking ang likod ng R35. Napakalaki, massive rear. I like this one. Mesh grille. You have here quad titanium burnt tip exhaust. Ito for 2020. Yan ang bago mga kaswabe. This one yung styling niya. Pag pinasok natin ang ating mga kamao, kasyang-kasya. Huwag naman sana baka higupin tayo. You have a piano black material dito mga kaswabe with silver trim. Then you have here a carbon fiber rear diffuser. Very clean and it's all functional. Meron dito mga added grills. You have a red
marker light and the Nissan badging and GTR emblem dito sa rear end. Sobrang love ko ang rear end nito. Massive rin nga ba ang trunk space ng R35? Let's open this. You have a 315-liter trunk space. Ang opening niya nga lang hindi ganun kalakihan, pero you have a decent amount of space. Tinipid nga lang dito kaswabe para dun sa mga passenger natin, mas maging maluwag sila. I-check natin kung kasya tayo. Kasya naman. Bye! Welcome sa puso ng R35 mga kaswabe. As we go down here, this one is a 3.8-liter V6 twin turbocharged engine. 0 to 100 is 2.9 seconds. Top speed nito mga kaswabe is 315 kilometers per hour. This one is all-wheel drive, 6-speed automatic transmission with paddle shifters. This one has 570 horsepower with 467 pound-feet of torque at 633 conversion niya ng Newton meter of torque. Kaswabe, ito ang trademark engine ng isang R35. You can see kung sino ang master craftsman. Andito yung name. Meron akong i-reveal sa inyo. 4 ang master craftsmen, pero ngayon 5 na sila. Yun ang tinatawag na team Takumi. Hindi na lang sila 5. Nadagdagan sila ng 4 na apprentice. And ang isa sa master craftsman doon ay babae. Yes, tama ka mga kaswabe, isang babae. Ito ang isa sa mga binabayaran natin ng 8.9 million. Twin turbocharged engine. Kukunin na natin ang ground clearance nito mga kaswabe. This is 12 inches 1 feet. Pakitingnan mga kaswabe. Front end ay 6.5 inch. Yan. Pakitingnan ito mga kaswabe. Oh, 5 inches. 5 inch. It's 11 inch. So kahit may humps, kayang-kaya naman mga kaswabe. Dadalhin kita ngayon sa interior styling ng isang R35. To the door panel, they used a Napa leather, very premium ang material. Tapos meron tayong nakikita rito na stitching. Pwede naman wala yan, pero inartehan ng R35 because VIP. And napaka-special pag kinuha mo tong R35. Para sa yan kaswabe. Ito naman, kung paano mo bubuksan yung door panel ng R35 pag nasa loob ka, you have to pull this thing. Unlike sa mga ibang door panel na regular, di ba, pahatak ng ganon, very special. Of course, this is the handle. Padded rin siya ng Napa leather, okay? Si Napa, yung kalaban ni Mario, si Koopa. Hindi, joke lang. Meron tayong cargo net. Kasi we understand na pag nasa VIP section ka, meron kang nilagyanan dito. You have marker lights. Delikado yan. Kailangan pag binuksan, makikita ng kasunod na merong sasakyan na R35. And very special ang speaker because this one is a Boss sound system which is 11 speakers meron tayo sa loob. Ang ganda, ang linis-linis. This is what you get. Yung GTR plus dun sa mating niya merong GTR na badge. This is the premium seat ng isang R35. Ang button dito is heated seats. Then, automatic transmission. The electronic powered button tayo. Ayan yun, napapagalaw natin. Basta this one, you have to scroll lang. Ayan, aluminum trim yan. It's all automatic. Ang ganda ng pattern. I like the definition. Very sexy. Ang ganda ng bolstering para pag umupo ang isang pasahero dito, kahit gaano kabilis ang R35, saan to mapunta? Sa street ng Manila, hindi mawawala in play ang pasahero. Papasukin natin yan ngayon. Napa leather again. Pag upo ka ng isang R35, make sure na hindi bara-bara. Kailangan dadahan-dahanin natin yan. Ibabagsak mo ang pisngi ng iyong puwetan. Ganyan. Tapos, sabay kukunin mo ang iyong paa.
Pag nakarating ka dito sa loob ng R35, it's all about the carbon fiber, it's all about the aluminum trims, it's all about the Nappa leather, and it's all about being comfortable dito sa loob ng R35. As you can see, this is the dashboard of R35. Multi-level siya. This is the airbag, which is we have 8 of this inside, including ng nasa upuan. Meron tayo dito, meron tayo sa curtain, meron tayo sa baba, and meron tayo dito. Ang dami ko yatang tinuro. Meron tayong vanity lights. Buckle up. Dahil pag umandar ang R35 ng 0 to 100, 2.9 seconds, babalik ka sa past ng 30 years. Sa sobrang bilis niya, magta-time warp ka. Charot lang, okay? So why not? Sunnies. Baka naman. Sponsor? Hindi, joke lang. Nandito tayo ngayon sa business center ng R35. Step by step. Sa business center, this is your manubela or steering wheel. 3-spoke leather wrap steering wheel with the GTR emblem. Paddle shifters natin, aluminum trims to shift up and shift down. Instrument panel, red needles, carbon fiber trim, up to 315 kilometers per hour pag dinire-diretso natin ang R35 to reach the top speed. Old-fashioned handbrake natin, nandito kasi siya. Then again, very nice ang steering wheel. Aircon na isang A320 plain as a driver. Ito yung door handle. Pag bubuksan nga lang ang bintana or window, hindi siya maabot. So you have to cross over nandito. Ang problema lang, ito ang tuhod ko to cross over. Ayan, medyo alanganin ng konti. This is your infotainment system, mga kaswabe. And ang gumawa ng infotainment is yung maker ng Gran Turismo na game. Ginawa ang infotainment not to focus para ma-entertain ka. Literally, kung gusto mong ma-entertain, kumuha ka ng cellphone, kumuha ka ng iPad, doon ka maglaro. Pero dito, medyo sabi nila outdated siya because they want you to focus on the sheer driving experience. It's all about... It's all about the performance. If you are here as a driver, you don't have to focus on this. You have to focus on driving. Nasa Manila ka, nasa street ka na Manila, saan ka susuot, paano ka mag-straight line? Pag may nakasalubong ka mga sakyan, anong klase ng feedback ang gagawin mo? It's all about that. Dalhin kita rito kaswabe. 5 customizable page. This one is your function. Page number 1, custom view number 1, up to 5. Yan yun. Trans oil temperature, engine oil temperature, coolant, engine, lahat ng description nandito. Ika-5th, brake pedal, meron kang kilometers per hour, nandito ang speed natin. Meron ka pang stopwatch, ibaba natin. Aircon, temperature, nandyan ang heated seats. This is your R switches. Nakapula siya lahat. Bakit? This R35 is ready to have its launch control. Transmission, suspension, VDC, hazard before you launch control. Pero, i-normal muna natin. Hold mo lang yan mga kaswabe. Engine start. Shift knob, very special, leather wrap. Aluminum trims, carbon fiber material dito sa center console. Then, dial type shift knob to control the infotainment system. Pero don't focus on this. Old-fashioned handbrake. Lalagyan na ng iyong cup. Yan yun. May dalawa kang compartment dyan. And again, meron dun sa likod, pangatlo. Yan. Pagdating naman dito sa ating budget supercar, meron siya, it's a 4-seater, Nappa leather, Boss sound system. Kung tatanungin mo ang space niya compared to my Camaro, mas malaki ang space ng R35. Kasi malalim ang trunk ng Camaro, this one, medyo mababaw lang siya. Pero again, binawi ng R35 dito sa passenger na sasakyan. Yun mga kaswabe. It's time to drive.
Everything for the vlog. I think it's worth it. Oh shit! Durog siya, no? Durog. Sagasaan ng GTR. Sagasaan ng lahat ng kotse. Bata. Let's go to Mama! Let's begin! Naiwan. Nawala yung mukha mo. Hindi lang yung salamin ko naiwan, pati kaluluwa ko naiwan siya. Pag ano pa yan, pag talagang diniretso pa natin yan, yari tayo doon. Kaya na, alam mo yung parang yung eroplano, nawalan ng power yung eroplano, nahulog bigla yung eroplano. Nag-ikot-ikot yung mga sinabi ko, no? May ano pa, hangover. Grabe. Pag meron kang experience any sa isang GTR, please comment down below para yung ibang tao rin, mga kaswabe natin, ma-inspire rin natin sila sa experience ng isang GTR. Doon kinunan ang 370Z. Bitin! I want more! Alam mo yung ine-expect mo na mahaba pa yung kalsada, tapos magulat ka tapos na pala. Bulaga. Ay, si Sir Glenn nga pala, mga kaswabe. Sir Glenn, siya ang contact natin sa lahat ng sports car ng Nissan, sa lahat ng vehicle din. Tama ba, Sir Glenn? Yes. Yun.
Congratulations! Magandang experience to, okay? So, thank you very much Sir Vid and Sir Glenn. Babalik na tayo ng Nissan Q-Ab dahil ito yung last day natin. Alam nyo ba, kaswabe kung ilang beses ko to sinuot para dito sa driving. Naka 3 damit yata na bihisan. Kaya sana please subscribe. Ngayon lang ang magpapagaan sa aming loob. Thank you very much. Okay, pati ikaw kaswabe ha. Nanonood ka dyan, kanina ka pa, may bayad yan. Hindi, joke lang. Before anything else, bago tayo mapunta ng drive impression ng isang 2020 GTR, of course, gusto ko lang kayo balitaan na out na ang merch natin, pero hindi po ito. It's a Rico Suave merch. Meron tayong 2 design, black or white. Ikaw na ang bahala. Tulong nyo na lang po yan para dito sa channel natin. Pero tingnan nyo naman po anong effort ang ginagawa natin dito. Gusto ko rin mag-shoutout sa mga kaibigan natin na naka-GTR. Philip Gonowon, Jamiel, si Harvey De La Cruz, Allen Dizon. Nagda-drive tayo Nissan GTR R35 2020. Ito ang latest stream as of today na available. Nasa Q-Ab lang and kasama natin si Sir Glenn. At first, pagpasok mo rito, para kang nasa cinema house. Para kang nasa Kisame na nanonood ka ng sunset at sunrise. Kisame talaga. Di ba balcony yata yun? Ibig sabihin yan, napakaganda ng visibility ng isang GTR compared sa mga naida-drive ko. Mag-drive ka ng GTR, alam mo na very stable siya. Kahit kanina sobrang bilis tayo, hindi man natin na-reach yung top speed. Of course, wala naman tayo sa labas ng NLEX. Pero alam mong lapat na lapat ang body, rear wheels, front wheel, lapat na lapat siya sa road. Yun ang maganda doon. Sobrang reactive ng kanyang manubela. Hindi kanya bibigyan ng lag dahil this one is a dual clutch engine, 6-speed automatic, meaning to say dual clutch para sa mga taong hindi gaanong naiintindihan yung ganong term. Unlike sa mga regular sports car, wherein pag pinasok mo ang first gear, tapos yung second gear, dun pa lang siya tutuloy. Tapos yung third gear, dun pa lang siya papasok. Wherein pag nag-drive ka ng GTR, mabilis ang response. Yun yung kaibahan niya, kaya it's an 8.9. Yun ang technology, hindi nasa infotainment system. Yung tipong pag first gear mo, nakaabang agad yung second gear. Pag nag-third gear ka, konting pitik lang nandun ka kagad. So yung delay, yung dead air, wala siya dun. I can drive this GTR all day. This is an everyday, para sa akin na budget supercar or super sports car. Later on, i-reveal ko sa inyo ano ang pinakatawag dito. Anong classification meron ng isang GTR. And kung kanina ka pa nanonood, nakikita mong Easter egg, merong kakaiba na words na lumalabas dyan. Gagamitin mo yan mamaya. Relax ka lang, kailangan malaman mo lahat yan. Pag nag-drive ka ng GTR, sobrang komportable. Napa leather seats. I'm so speechless because all experience driving a GTR, very amazing. It's like heaven. It's like Cloud9. See you sa ating Kaswabes verdict, mga kaswabe. Ay, Rico. Kaswabe, may papakita lang ako sa inyo about dito sa manubela natin. Good to know lang. So, eto, nagagalaw natin, natitilt natin kasi ang manubela. Yan siya. Together with your instrument panel or yung mga clusters mo doon. Yan. Eto rin ang maganda dyan. Kasi telescopic na gagalaw rin natin siya. Ayun, di ba? Meaning to say, kaswabe, pag malaki-laki yung hinaharap mo o yung dibdib mo, pwede mo siyang i-adjust ng papasok. Depende rin yan sa sitting position mo. Pag normal ka naman na, katulad ko, wala naman, okay? Just leave it. Good to know lang, kaswabe. Back to the vlog. Pag-uusapan natin ngayon ang Kaswabes verdict. First of all, yung Choba feature ng isang R35 because we understand hindi naman lahat ng sasakyan perfect. Ito yung ilan sa mga medyo I hate, dislike ko, and hindi na natin pinapatagal yan. Choba number 1, 12 years na po ang R35. It started noong 2008. Sinimulan ni Paul Walker gamitin ang isang R35. Talagang yung credibility, yung legacy nandun. Pero as of 2020, one time lang nagkaroon ng facelifting ang R35. It's getting old,
Pero I understand naman, hindi pa rin nagbabago ang definition ng R35 para sa karami. Pero for me, hindi naman ganun ka laking bagay yon. Medyo outdated na raw ang itsura ng R35. Pero parang gusto kong umalma. Sumunod yan, fake yung vents doon sa lower end ng front bumper and even sa rear. Sana pag merong slatted vents, nagiging functional. And yung window switch, kailangan yung kamay mo talagang nagwo-wave ng ganon. Madali siya i-open, very comfy, pero pag yung window, pipindutin mo na, yun na yung medyo parang nag-aaway na sila ng direksyon. Yun lang naman ang tsoba. Pero pagdating sa SwabiCar feature, unahin natin ang launch control. Pag sinabing launch control, it's a Nissan GT-R R35. Meron ng karamihan, pero number 1 sa isip ng tao, R35. Or ako lang ba nakaisip nun? Hindi eh. Tama yung sinasabi ko na yun. Okay? Launch control, R35. Sumunod yan, outdated na, no for me. I love the definition of this R35. Yung height, yung width, yung ground clearance, okay sa akin to. It gives So much power, 570 70 horsepower. Tsura, eto na ang tumatak. When you're just a kid, nalaman mo ang isang R35. Hanggang sa paglaki mo, everyone's favorite ang R35. Alam ko yan, even sa mga kaswabe natin dyan. After this, it has a supercar capabilities. 2.9 seconds, again, 0 to 100. Mag-iiwan to ng marka in the streets of Manila. Para siyang si Ghost Rider yung merong apoy, and this classified as a sports car, not a supercar. Ang tawag ko sa kanya, this is my revelation, it's a super sports car. Oh, may natutunan ka kaswabe ha? Kaya niyang makipagsabayan sa mga Italian horses, ladies and gentlemen. Kumbaga pag kumain ka ng halo-halo, etong GT-R ang pinaka leche plan sa ibabaw. This one is an everyday super sports car. Maganda ang amount ng visibility mo, even dito sa side window, even dun sa VIP section. Pagdating sa interior styling, very premium. Pag nandito ka, ang sarap mag-relax. Iyon yun. Para sa akin, isa sa mga hinahanap ko, yung hindi ka mapapagod mag-drive, ang ganda ng spacing mo, komportable ka, and anytime, you can launch that premium power. Pag ito yung mga hinahanap mo sa channel, please leave a comment. If you want me to become a vlogger of this Nissan GT-R, please comment down below dahil kukunin po ito ng Nissan. And para pag nagkaroon tayo ng 2021, we will give an ultimate review din. Pag nagkaroon tayo ng mismo version, we will give an ultimate review. Mga kaswabe, let's begin. Hindi, joke lang. Anyway, kaswabe, meron na tayong susunod na project. It's a BMW i8. After that, meron tayong Dodge Charger, first in the Philippines since 2015. RT lang yung dati, ngayon it's an SRT Hellcat. After that, meron tayong Jeep Gladiator, wherein kailangan mo ito mapanood, kaswabe, dahil maraming hidden objects to. At kinalas ko mismo yung Jeep Gladiator. Thank you sa Clark. Then after that, kaswabe, nais kong mag-shout out sa Nissan High Performance. Thank you very much, para naging bahay ko yan. Sir Glenn Mendoza, maraming salamat sa pagsama sa akin, at siya po ang contact person if you wanna get a GT-R. And of course, ang pinaka-bossing natin na si Sir Jere Halothot, maraming salamat sa pag-asikaso ng lahat and naging possible ito. I hope, di ba, yung 2021 Nismo tsaka GT-R, kunin natin yan. We will give an ultimate review. Anyway, mga kaswabe, nag-enjoy lang talaga ako. Nakasalamin tayo ngayon. Labas na po ang merch natin, isa sa mga dalawa natin na design. Pero may darating pa tayo, huwag kang mag-alala, kaswabe, surprise yan. Then sana, pag mahal mo tong channel na to, you care about Rico Suave, because ako naman, yung value nyo, of course, nakikita nyo naman kung paano tayo gumawa ng video natin, di ba? Everything effort naman. So para sa akin, thank you very much kung kukuha ka ng merch natin. And I assure you, maraming content ang darating na super ganda. Ang tawag dito, kaswabe, nagwa-warm up pa lang tayo. Sa video na yan, what if umabot na tayo ng 1 million? Isipin mo kung anong pwede natin gawin dito, mga kaswabe. Marami akong plano, pero baka maguluhan ka lang. Salamat sa merch. This is Rico Suave. Pag nagsuot ka nito, kaswabe, kailangan itupik mo ng 2 fold kasi dito ko talaga pinalagay ang icon ng YouTube natin. Then after that, it's a Rico Suave. Then sumunod,
It started with the muscle cars, with the Dodge Demon ZL1, then ito, the Mustang GT500, yan ang gagawin natin. Meron akong sasabihin sa inyo kaswabe. Di ba sabi ko, tingnan niyo yung mga words na lumalabas. Dito sa upper right, habang nanonood ka, may mga lumalabas dyan na words. Ang gagawin mo lang, mamimigay ako ng 2 libreng merch. First, kailangan mong malaman yung mga words na yun. Sumunod, you have to subscribe sa channel natin. Follow me in Instagram, Rico Suave Rides, S5S Auto Hub. Yung barkada ko si Spike, yung nagpo-foil ng mga sasakyan and even sa Camaro natin. I-screenshot mo yon pag na-follow and subscribe mo. I-send mo sa aking FB, which is nandyan po sa About. I-click mo lang yung FB ko dyan, i-send mo sa akin yung message. Pero eto yan, yung video material natin, kailangan i-post mo siya sa FB. I-share mo lang siya kaswabe. Walang masama. I think magugustuhan niya naman yung ginawa natin dito. Pag ikaw yung una at pangalawa, sasabihin ko kagad sa community tab, mag-a-announce ako, hindi ko kayo bibitinin, hindi ako magpapaintay, hindi ako magpapaasa. Mga 1 araw lang to matatapos to kaswabe. Unang 2, okay? I-share mo lang, tapos screenshot mo, i-send mo sa aking FB. Pag pinost mo to sa FB, okay, listen kaswabe ha, hashtag 2020 Nissan GTR Rico Suave para makita ko kagad. Pag hindi ka nanalo, don't worry, meron tayong raffle pag naka 20,000 subscriber tayo. Kaya make sure, i-share natin to. Magpapamigay kami ng S5S Auto Hub ng mga LED lights, ng ilaw, and even mga turbo keychains. At pwede pa yan madagdagan. If you are a subscriber, maraming salamat. Please like this video. Pag ngayon ka pa lang nakavisit, maraming salamat sa pag-subscribe. At asahan mo, warm up pa lang to. Maraming pa. Like this video, comment, share, and subscribe sa family mo and hit that notification bell para magtuloy-tuloy tayo. We are growing stronger every day. Samahan nyo ko sa pag-travel natin at marami pa tayong aalamin mga kaswabe. And mag-enjoy ka sa bloopers after this. May mga bloopers tayo. And lagi mong tatandaan, pag part ka ng kaswabe team, malakas ang iyong dating. I'll see you sa Jeep Gladiator na video natin kaswabe. Yung mali talaga. Pag hinagod mo yan kaswabe dito, ang tawag dito is yung, ito yun. Ano ba tawag dito? Tangina. Flash mounted. So, 3, 2, 1. Ang tawag dito mga kaswabe is yung flash mounted door panel natin. Ang maganda nito kaswabe. Stop mo muna. Pumunta. Kasya naman. Bye! Ayoko, baka matakot. Takot ako. Okay ba? Grabe, talaga. Swag yung beat. Uy! Oh! Ikaw! Ginagawa mo rito. Ikaw ka ba ginagawa mo dito? Eh ako, nagitingin ako ng fair lady oh. Hindi mo ba alam ko bakit ako nandito? Nandito ako dahil nagpapakot ako sa isang 2020 Nissan GTR. Wait, 2020? Bin, sa palagay mo, pinawisan ba ako? Anong ginawa ito? Maswabe. Actually, walang aircon habang nag-vlog tayo. And sorry, pagdating dun sa audio natin, may problema ang ating audio. Ang mahal-mahal, mayroong problema. I hope nag-enjoy ka, Maswabe.